Good day everyone! This is Rose from Ohana. Welcome back to my channel. At heto na naman po tayo sa ating kusina. At naisipan kong magluto ng Korean side dish. Di tayo makalabas kaya tayo na lang ang magluto. At ito ang ating mga ingredients. Meron tayong minced garlic, half cup of water, sugar, roasted sesame seeds, salt, soy sauce, hot pepper flakes, firm tofu, at onions. Halika, umpisahan na natin. Una ay hiwain natin ang ating tofu at atin siyang prituhin. Habang inaantay nating maluto ang ating tofu, ay simulan na natin gumawa ng ating sauce. At unahin nating hiwain ang ating sibuyas at hiwain ito ng minced. Dapat ang ating tofu ay maging golden brown bago natin siya hanguin. Gawin na natin ang ating sauce. 1 tablespoon of soy sauce, 1 teaspoon of salt, 1 teaspoon of sugar, 1 tablespoon of hot pepper flakes, half cup of water. Haluin lang natin ang ating mixture. Ayan, golden brown na ang ating tofu. I-set aside na natin sila. Masyadong malaki ang ating tofu kaya aking hihiwain sa bite size. Gamitin natin ang natitirang mantika na ginamit natin sa pagprito ng tofu. Magandang igisa ito kasamang scallions o yung dahon ng sibuyas. Pero dahil wala tayo, ay gagamitin natin ang ating minced garlic at minced onions. Pag transparent na ang ating sibuyas, ay pwede na natin ilagay ang ating mixture. At hayaan lang natin itong kumulo hanggang maging thick siya. Hayaan, pwede natin ilagay ang ating fried tofu. Nalimutan kong i-add ang ating sesame oil sa ating ingredients. Pero dapat lagyan natin ito siya para mas masarap at mas maging malinamnam. Handa na ang ating spicybraisedtofu. Halika, maghain na tayo at kumain. Siyempre, huwag kalimutan ang ating roasted sesame seeds para mas masarap. Heto na ang ating spicybraisedtofu o Dubu Jorim na tinatawag sa Korea. Tara, kain na tayo!